thank you sa akong wife na nagpasaya na ning akong birthday cake. Yeah, thank you kay Pads. Hello guys, so bago lang gawa sa Suita station. Magasaki City ni ba no? Magasaki City. Kuya ko si Arvin, Father Cesar. Nya, padung mi diha sa building, kanang building. Kay Celebrate sa imong birthday. Happy birthday. Celebrate ko namin sa akong birthday. So magit-all you can ngari. Chinese restaurant. Yeah. 101 yun. All you can eat. It's all you can. Okay, see you. So gang uwan. Dili tayo. Sakto lang. Ano yung sumakto? And text na lang mga NS. Wala? Bakit yung ba na kulawan ng sir? Kasi ganahan din doon sa dutas sa uwan ng tanawin eh. Panikot sa spot sa Lucas no? Alam ba? Synergy. Buwan. Pinakataas ng building dari father sa Japan. Okay, here we are. Okay guys, so mo pagabot na mo diri. So kini nga building, this is a 38 pinakataas story, 38 floor nga building ting taasan. Yeah, mao ni ang Chinese buffet restaurant. Yes. Ibaw sa ano, wa may kibaw sa ni pagbasa nga kanji. Basig kamao mo mabasa ni. Mo na siya itulog ka siguro yung meaning na. So manood na sa sulod. Excited mo mamakal. Pakal mo. Misto. Let's go. Video yun buta. Alam mo. Wala ka kanina? 56. Ah, nindot tag-view ako sir. Nindot ka-view. Ika-story yun. Wow, so nice. Nindot yun kaya ang lugar yan. Overview ba? Dili, perfecto. Asa man nindot nga. So, mao ni ang is this yakisoba ba? Yakisoba ba ni? Pansip. Tag-5 rag na Pinas. Soba niya kani gyoza. Tabi masyo. So, this is gyoza. Luto tag. Ano yung gyoza? Siya nagluto.
Nani mga sabaw din ka dyan? Ano siya bro? Siomay ni siya pa so? Oh, yun. Siomay. And then I don't know kung unsa ni siya murag siopaw nga gamay. Siomay gyapon siguro ni. Ay, yun ka dyan. Siopaw. Katong na ako diyan sa Cebu, wala mi nakapoy sa pluvial. Active kay ko na kay kuan. Active mo drama local din na. Reserve ni sa Santorini ba? Fluvial pa rin sa Dagat. Ito sir, makakita ko kaya. Sa Santo Niño, pluvial. Pasuloy ko itong fluvial pa siya. Hindot sa... Tinahan ko sunod mapil niya. Vlog ba niya? Palipad yung drone. Kulit to sir! Dari Osaka lisod kay Palipad. Nagaheg rolls. I think nindot na paluparan ng drone ang kuan ba? Oh, fluvial. Oh. Sa ano, pamantay drone sa ano, tabanog pa man. May mga certain place lang kung asa Airport pwede din ba magpalipad. pinakabawal? Sa Pinas pa siguro mag problema. Airport rin bawal gawas kung naka sa airport no. Pero di sa kuan, sa Osaka Joe. Ay di bawal. Japan daw bawal. Lagi. Kagag bawal diri kapita bawal ka nang diri. Dapat panahon mo sa website or nay kwan DJI Fly Map basta naka red kay imong area gano. Red zone na siya di siya. Kuan father kung magpalupad ka na nasakpan, pwede ka ma-freeze or kaskanan ka 150 lakad. Happy birthday to you. Wish. Thank you. Happy birthday, sir. Nice. Thank you sa akong wife na nagpasaya na ning akong birthday cake. Yeah, thank you kay Pads. Marag din siya. Marag nasa media. Ay, transfer na ko sa mga adik. Sige. Yeah, kanang lakaw ba? Hello guys, so manamig kaon and we're going down. Ikan sa 13th floor pa doon sa ubos niya pasok din. Hello. Sa mga nigrita mo, happy birthday. Happy birthday. Tatong karugkas mo yung taas kasi talan. Okay na to siya. Siyog ba niya kung ano? Oo. Okay, today is April 29, parating ko suga sa uwan. Hindi tag-music sa ilan. Suita です。 Oh, nandun ka ba no? Okay, so ikan sa Amungkaon, we are going to Namba. Palit tayo sa Kanamba. Ay magpalit og iPhone 13. Ang amigo si Arvin magpalit. Order siya na ito iPhone 13. Dagdag
sa speed sir.